Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay ikukwento ko ang isang adventure fantasy film na pinamagatang The Indian in the Cupboard. Simulan natin ang kwento, nagsisimula ang pelikula sa isang batang lalaki na nagngangalang Omri na sinundo ng kanyang ina na si Jane mula sa paaralan. Umuwi sila upang ipagdiwang ang kanyang ikasyam na kaarawan, kasama ang kanyang mga kaibigan at pamilya na naroroon. Nakatanggap si Omri ng ilang regalo gaya ng skateboard, mga laruan, at iba pa. Sa partikular, nakatanggap siya ng isang lumang aparador mula sa kanyang kapatid na si Gilon. Natagpuan din ito ni Gilon sa isang lugar kaya wala siyang susi sa aparador. Ngunit si Jane ay merong maraming susi na hindi na ginagamit at naniniwala siyang maaaring gumana ang isa sa mga ito. Kasunod nito, nagpa siya si Omri na pumunta sa isang skate park para maglaro at isama ang kanyang matalik na kaibigan na si Patrick. Sa huli ay nagbigay siya sa kanya ng isang maliit na Native American figure na binubuo ng plastic bilang regalo sa kaarawan dahil wala na siyang kayang bilhin pa. Kinagabihan, ginamit ni Omri sa kahon ang mga lumang susi ng kanyang ina at sinimulang subukan ang bawat isa sa kanila na e-unlock ang aparador. Sa kalaunan, nakahanap siya ng ginto na susi na kasya sa kiwo ng aparador. Sinabi sa kanya ng kanyang ina na ang gintong susi na ito ay ibinigay sa kanya ng kanyang lola bago siya namatay. Mula sa puntong yun, ginawa niyang libangan ang pagkulekta ng mga susi. Sa kabila ng pag-unlock ng aparador, walang maiimbak si Omri sa loob nito, kaya iminungkahin ng kanyang ina na itago niya ang kanyang bagong pigurin. Kinaumagahan, nagising si Omri sa mahinang tunog ng pagtapik na nagmumula sa aparador. Habang papalapit siya dito, biglang nahulog ang susi mula sa aparador. Pinulot niya ito at binuksan ang aparador, para lamang matagpuan ang pigurin ng India na mahiwagang nabuhay. Nabighani siya rito, sinubukan ni Omri na hawakan ang maliit na lalaki, ngunit pakiramdam nito na isa itong banta at tinusok ang kanyang daliri gamit ang isang punyal. Tinukoy pa niya si Omri bilang isang demonyong higanti. Ngunit bago makapag-usap ang dalawa, tinawag siya ng ama ni Omri na si Victor upang maghanda para sa paaralan. Pagkatapos ay mabilis na isinara ng bata ang aparador upang ilihim ito sa lahat. Nang maglaon sa paaralan, sinabi ni Omri kay Patrick na ang figure na niregalo niya ay kahanga-hanga at nagustuhan niya ito. Pagkatapos ay sabik siyang naghihintay na matapos ang araw ng paaralan. Pagdating niya sa bahay, dumiretso siya sa kanyang silid, ngunit sa labis na pagkadismaya, ang Indian ay bumalik sa kanyang orihinal na plastik na anyo. Ngunit ng gabing yon, narinig ni Omri ang tunog ng pagtapik ng isang beses. Sa labis na kagalakan, nagmamadali siyang buksan ang aparador at natagpo ang buhay muli ang maliit na lalaki. Bagamat sa una ay natakot, ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang Little Bear, isang 18th century Iroquois mula sa Wolf Clan. Ipinapalagay niya na si Omri ay isang dakilang espiritu na tinatawag na tagapamayapa sa anyo ng isang bata. Habang patuloy ang pag-uusap ng dalawa, mabilis silang nakabuo ng isang pagkakaibigan. Ipinaliwanag ni Little Bear na natutunan niya ang salitang Ingles noong 1761 nang siya ay nakikipaglaban sa French at Indian War sa panig ng British. Pagkatapos ay binuhat siya ni Omri sa kanyang kamay at inilabas siya sa aparador. Di nagtagal, kumuha siya ng plastik na tepi para sa maliit na lalaki na matutulugan, ngunit sa huli ay hindi sigurado sa kakaibang material na kung saan ito ginawa. Bilang resulta, inilagay ni Omri ang tepi sa aparador na ginawa itong isang tunay na maliit na tirahan. Maya-maya sa gabing yun, nagpa siya ang batang lalaki na subukan ang mga kakayahan ng mahiwagang aparador ini niya ang lahat ng paborito niyang laruan at inilagay sa loob. Labis na ikinasindak ni Omri, ang mga laruan ay agad na nabuhay at nagsimulang maglaban sa isa't isa. Kaya, dali-dali niyang nilock ang aparador at ibinalik ito sa orihinal nitong anyo bago humiga sa kama. Kinaumagahan, ginising ni Little Bear si Omri, at nag-usap ang dalawa. Inihayag ng maliit na mandirigma na pagkatapos ng pagpanaw ng kanyang asawa, nagsimula siyang mamuhay ng mag-isa. Sa sandaling yun, nakaramdam siya ng simoy at ipinahayag ang kanyang pagnanais na makipagsapalaran sa labas. Maingat na inilabas siya ng batang lalaki sa bakuran, at iniisip ni Little Bear na ito ang kanyang tinubuang bayan. Pagkatapos ay pumunta si Omri upang kunin ang ilan sa mga kagamitan ng kanyang ama at isang tray ng putik upang si Little Bear ay makapagtayo ng kanyang sariling bahay dito. Sa kasamaang palad, si Little Bear ay inatake sa lalong madaling panahon ng isang kalapati na nagudyok sa batang lalaki na isugod siya pabalik sa kanyang silid. Ngunit ang maliit na lalaki ay nasugatan na. Nag-aalala si Omri at natatakot siyang hindi ito kayanin ng kanyang munting kaibigan. Ngunit pagkatapos, isang napakatalino na ideya ang sumagi sa kanyang isipan. Tahimik siyang pumasok sa silid ng kanyang kapatid at nagnakaw ng isang modelong hanay ng isang hukbo ng Britanya sa unang digmaang pandaigdig. Pagkatapos ay pumili siya ng isang medic figure na nagngangalang Tommy at inilagay ito sa loob ng aparador at binigyang buhay ito. Sa kabila ng pagkalito, ginawa ni Tommy ang kanyang tungkulin at pinapagaling ang sugat ni Little Bear. Kapag tapos na ang trabaho, ibinalik ni Omri ang medic sa aparador at ginawa siyang laruan. Bago umalis papuntang paaralan, binibigyan ni Omri si Little Bear ng lahat ng kailangan niya para makapagtayo ng kanyang bahay. Upang makakuha ng palakol, naglagay siya ng isang night figure sa aparador, ninakaw ang kanyang sandata, at ibinalik siya. Sa paaralan, inatasan ng guro ang mga mag-aaral na basahin ang mga kwentong isinulat nila bilang takdang aralin. Nang si Omrina, ikinwento niya kung paano siya nabighani sa isang Indian sa kanyang aparador. Pinupuri ng guro ang kanyang imahinasyon, habang si Patrick ay nakatingin sa kanya na nagtataka. Pagkatapos ng klase, pumunta si Omri sa isang silid kung saan nakaimbak ang lahat ng mga proyekto sa klase. Pagkatapos, ipinagpalit niya ang isa sa kanyang mga laruan sa isang figure ng pinuno. Pagdating sa bahay, natuklasan ni Omri na nakagawa na si Little Bear ng kanyang bahay sa mod tray. Sinurpresa siya ng batang lalaki ng figurin ng pinuno na sinasabi na maaari niyang makuha ang kanyang pana. Sa pagkakataong ito, nagpasya si Little Bear na panuorin ang magic kaya tuwang-tuwa siyang tumayo sa tabi ng aparador. Pagkatapos ay binuhay ni Omri ang pinuno at hinawakan ang kanyang pana. Ngunit bago niya ito maibalik sa laruang bersyon, ang matandang pinuno ay nagsimulang manginig at dinagtagal ay namatay dahil sa atake sa puso. Si Omri ay nabigla dahil hindi pa siya nakakita ng isang tao na namatay at naniniwala na siya ang pumatay sa kanya. Nang makita ito, nagtataka si Little Bear kung bakit natatakot ang isang dakilang espiritu kapag nakikita ang kamatayan. Hindi nagtagal ay napagtanto niya na si Omri ay isang bata lamang at hindi isang espiritu. Pagkatapos ay iminumungkahi niya na ipadala ng bata ang pinuno pabalik sa kanyang orihinal na lugar. Sa pagdinig sa kanyang mungkahi, ikinulong ni Omri ang patay na pinuno sa aparador na ginawang plastik. Ngunit bago niya ito maalis, Tinawag siya ng kanyang ama na nag joke sa kanya na bumaba. Galit ang kanyang ama dahil hindi niya mahanap ang kanyang mga saw blades. Upang itago ang katotohanan, nagsinungaling si Omri na inilibing niya ito at hindi niya maalala kung saan. Ikinagalit ito ng kanyang ama ngunit ayaw niyang parusahan ang bata kaya binigyan lang niya ito ng pera, inutusan siyang bumili ng isa pang set. Sa susunod na eksena, si Omri ay lumabas ng hardware store nang itulak siya ng bully sa pader at ninakaw ang kanyang sukli. Ito ay nagiiwan sa kanya ng pagkabalisa at pakiramdam niya siya ay isang talunan. Pagkaraan ng ilang sandali, habang siya ay nakaupo sa tabi ng kalsada, dumating si Patrick dala ang isang plastik na cowboy na nakasakay sa isang kabayo na maaaring sumama sa Indian. Samantala, sa bahay, inihahanda ni Little Bear ang katawan ng Shiften para sa libing. Mayamaya, -maya, dinala ni Omri si Patrick sa kanyang tahanan. Habang naglalakad sila patungo sa silid, nakita nila ang kanyang mga kapatid na nakatingin sa bahay ni Little Bear. Agad na pinaalis ni Omri ang kanyang mga kapatid, pagkatapos ay sinimulan niyang hanapin si Little Bear. Hinanap niya ang maliit na lalaki na nagtatago sa ilalim ng mesa at ipinakilala siya kay Patrick. Nagulat si Patrick kung paano nabuhay ang laruan. Kung saan ibinunyag ni Omri ang sikreto tungkol sa kanyang mahiwagang aparador. Kaya lang, tinawag siya ng kanyang ama para hingin ang mga saw blade. Bago siya umalis, binalaan ni Omri ang kanyang matalik na kaibigan na huwag hawakan ang aparador. Ngunit sa oras na makabalik siya, binuhay na ni Patrick ang plastik na cowboy. Ipinakilala ng cowboy ang kanyang sarili bilang Boone mula 1879, ngunit naluluha siya nang makita ang mga higanteng bata. Nagpasya si Patrick na umalis sa ngayon, ngunit nakumbinsi niya si Omri na dalhin ang maliit na lalaki sa paaralan sa susunod na araw. Di nagtagal, nakita ni Boone si Little Bear at nagnanais na barilin siya, na itinuturing siyang banta. Ngunit mabilis na namagitan si Omri at inilagay siya sa isang drawer. Sa kasamaang palad, kinaumagahan, nagising siya upang makita si Little Bear at Boone na nagbabarilan. Agad na bumangon ang bata at pinigilan silang mag-away. Nang maglaon, dinala niya ang dalawang maliliit na lalaki sa paaralan sa pamamagitan ng paglalagay sa kanila sa loob ng isang fanny pack. Habang nasa loob, nagpakilala silang dalawa at nagsimulang mag-usap. Hindi nagtagal, nagkwentuhan sila tungkol sa kanilang alaala sa mga ilog at lupain na dati nilang nilalakbay. Inihayag ni Little Bear kung paano namatay ang kanyang asawa dahil sa chicken pox na nagpaluha kay Boone. Habang papunta si Omri sa harap ng klase para sa isang presentasyon, hawak ni Patrick ang fanny pack. Sa panahon ng pahinga ng klase, nagpa siya si Patrick na ipakita ang maliliit na lalaki sa ilang kaklase, ngunit pinigilan siya ni Omri sa tamang oras, ipinaalala sa kanya ang sekreto. Iginiit ni Patrick na maaari niyang ipakita ang kanyang mga laruan sa sinumang mang gusto niya, ngunit sinabi ni Omri na sila ay mga tunay na tao, hindi mga laruan. Ang kanilang argumento ay nakakuha ng atensyon sa kanilang guro, na pagkatapos ay hiniling kay Patrick na ipakita kung ano ang nasa kanyang fanny pack. Si Omri ay sumigaw na ang mga ito ay mga laruang plastik lamang na narinig ng maliliit na lalaki. Dahil dito, parang mga plastik na figure ang ginagawa nila habang inilalabas sila ni Patrick na matagumpay na niloko ang guro. Sa resulta, ang dalawang magkaibigan ay nagkasundo at nagpasya na matulog sa lugar ni Omri. Pagkatapos ay ninakaw nila ang isang batang babae ng tribong Indian mula sa paaralan, na nagnanais na gawin siyang asawa ni Little Bear. Pagdating nila sa bahay, iniharap ni Omri ang Indian girl figure and kay Little Bear, na sinasabing magiging asawa niya ito. Ngunit nang siya ay magpatuloy sa pagbabago nito, na pagtanto niya na ang aparador ay nawawala. Sa paghihinala sa pagkakasangkot ng kanyang kapatid, pumasok siya sa silid ni Gilon at hiniling na malaman kung nasaan ang aparador. Matapos makipagtalo ng ilang sandali, ipinahayag ni Gilon na itinago niya ito sa ibaba. Agad na bumaba si Omri at kinuha ang aparador, ngunit hindi niya nakita ang susi. Muli siyang pumunta sa silid ng kanyang kapatid upang tanungin siya tungkol dito, ngunit si Gilon ay ganap na nakalimutan ito. Kung wala ang susi, hindi na gumagana ang aparador. Kinagabihan, sina Omri at Patrick, kasama sina Little Bear at Boone, ay nanunood ng isang programa sa TV. Ipinapakita nito ang walang awa na pagpatay sa mga Apache ng mga cowboy. Natutuwa si Boone nang makitang pinapatay ng kanyang mga kauri ang walang magawang mga katutubong Amerikano, habang si Little Bear ay natakot sa paglalarawan ng pagdurusa ng kanyang mga tao. Si Boone ay nasa sabik na pinaputok niya ang kanyang baril sa hangin sa tuwa. Ikinagulat ito ni Little Bear, na pagkatapos ay bumaril ng isang palaso sa dibdib ni Boone, na nawala ng malay. Ngayon, wala silang magawa dahil wala ang susi ng aparador. Ang masama pa nito, nagbabala ang ina ni Omri na ang alagang daga ni Gilon ay nakatakas at nagtatago sa isang lugar sa ilalim ng mga sahig. Napagtanto na ang daga ay isang malaking banta sa maliliit na lalaki, nagpa siya ang dalawang matalik na magkaibigan na magpalitan sa pagbabantay sa buong gabi. Sa hating gabi, narinig ni Omri ang daga sa ilalim niya at ginising si Patrick. Habang tumitingin sila sa ilalim ng sahig na gawa sa kahoy, natuklasan nila ang susi ng aparador na nakasabit sa pagitan ng dalawang floorboard. Sinubukan nilang kunin ngunit hindi sinasadyang itinulak ito pababa at mawala sa paningin. Nang makita ito, nagboluntaryo si Little Bear na pumunta sa ilalim ng floorboard para kunin ito. Hindi nagtagal, tinambangan siya ng alagang daga at sinundan ng matinding habulan. Ngunit kahit papaano ay nagawa niyang lumabas dala ang gintong susi. Nang tuluyang nabawi ang susi, ibinalik ni Omri si Tommy at pinagamot ang sugat ni Boon. Sa panahong ito, may bigla siyang napagtanto na oras na para ibalik ang maliliit na lalaki sa kanika panahon. Matiyag ang hinihintay ni Omri na matapos ni Tommy ang kanyang trabaho at pagkatapos ay ibalik siya sa kanyang panahon. Di nagtagal, nagkamalay si Boon at humingi ng paumanhin kay Little Bear, na sinasabing nahihiya siya sa ginawa ng kanyang mga tao sa mga tribesmen. Pagkatapos, habang natutulog si Patrick, pinuntahan ni Omri ang isang babaeng katutubong Amerikano na laruan. Gayunpaman, nakita ito ni Little Bear at pinigilan siya, na sinasabi na malamang na mayroon siyang sariling pamilya at ang pagpilit sa kanya na makasama ay magiging malupit. Kinaumagahan, nagpaalam sina Omri at Patrick sa kanilang maliliit na kaibigan. Bago umalis, sinabi ni Little Bear kay Omri na kung isa siya sa kanyang mga tao, tatanggapin niya siya bilang kanyang pamangkin. Habang nagpapatuloy siya sa pagsasalita, nakikita ng bata ang kanyang sarili bilang isang life-size the version ni Little Bear na tumatanggap sa kanya sa kanyang tribo. Kasunod nito, ang dalawang maliliit na lalaki ay nagpaalam sa isa't isa at umupo sa kanilang mga posisyon bago ilock ni Omri ang aparador. Nagtatapos ang pelikula sa pagbabasa ni Omri ng kanyang kwento tungkol kay Little Bear sa harap ng klase. Kahit na hindi sigurado sa kapalaran ni Little Bear, ipinapalagay niya na ang maliit na lalaki ay nakahanap ng bagong asawa at nagkaroon ng maraming mga anak. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panonood.